lang, ha? Kasi sabi na po, walang ganang presyo pa po. Rin ka naman po. Tatlong nga po. Walang ganang presyo. Sabi na, sa kanan ko. Ayan, saan ka na? Sabi mayaman ka, bumaba na. Bakit na? Pag mayaman, ayaw busog. Bye-bye ka na. Kahit ka na tatlo. Apat na lang po. Apat na lang. Dalawa po. Maraming salamat po. Saan nga papunta to? Ang boss ko. Magkano bitigay niya? Sa akin 50 kaya. Ano lang si Pata? Ayan po. Bye daw. Bye daw. Kwenta tatlo. Kwenta sa pre. Magaling siya. Dos, kala ko. Susunod yung yan. Kaya yun eh. Sabi kasi ni Marcos, bababa daw lang. Yung sweet pa yan. May gulo pa sa kasi. Meron pa na. Pinakamagandang bigas nga ngayon na mababang presyo nasa 42. Mabulsit. Oo. Dahil sa pahat. Mabulsit mo dyan ha. Si Wate kasi sasakay ako rito. Sasakay ako sa second row. Patim ka tayo, ibitaw-bitaw ka dyan. Maglalakad talaga tayo. Gusto ko naman ng race. Sa akin. Medyo matino na kami, no kuya, no? Hindi ka tulad natin, no? Hindi ka tulad natin, ay darang ko lang. Magaling no, Pin, no? Isa din labas, ha? Ay, may spatang ka dyan. Hindi ko mahabol yun. Oo. Marami kami kilala nito, pero hindi ko mahabol yun. Oo. Diretso sa makbo lang ba? Matuling yun. Grabe tricycle ngayon sa Juan Luna, kuya, no? Pag nangyayang, no? No? 50 dati, tatlo, tinatakbok, eh. Ngayon, pumapataka, 30 isang tao. Pambiling ulam na ng kapatid yun, eh. Nagkaka-budget.
Ay, huwag mo lalabas yan ha. Nadaan tayo sa routine. Hindi nga, seryoso nga ha. Huwag mo lalabas yan. Oo. Oh. Yung mga kakilala nga kami, pero pinapumahapon. Yung truck nga ho, kuya. Yung mga bakal-bakal sa truck, pinapatos eh. Oo, yung mga ano, di ba, pinapatos yun? Yung pa kayong cellphone mo na nakalitaw lang. Tuloy nyo, wala akong makapas. Karyahan na ba ngayon dun kuya? Hoy, pakagyan na! Pakalipan na mukha mo! Hindi ka ba kilala? Ba, talagang nangurot pa! Isa mo na, hoy! Hindi kaya na nagsakan eh! Dumandel pa rin. Oo, ang dami naman. Natry nga kami ngayon. Kasi baka mag... Ay, 10 pesos na? Dati, 5 lang oh. Boss Jeric! Boss Jeric! Hoy! Dala ko kami. Ha? Wait lang.